Ang bigat. Char. Hi guys. Kita niyo ba ako? After, kailan ko ba ito in-order? July 7. Actually, dumating yung first batch ng books. Mga 1 month ago na yata. Ito ngayon lang dumating after mga 3 months bago dumating. Pero understandable naman kasi magkaroon ng bagong variant tapos natagalan mag-ship. Ito pala yung books na galing sa Big Bad Wolf Sale. So ayun, syempre nag-hoard tayo kasi wala tayong self-control. Yan ang gunting. Yan. Yung unang batch ng mga books na binili ko, mga about, mga self-help, blah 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 blah. Tapos, na-realize ko, ba't di ako bumili ng mga books na yung para sa profession ko at saka sa passion ko. Ang bigat niya, tao nga yung deliver. So, ayun. Lumilingon-lingon ako kasi baka may customer. Wala pa naman so far. Kaya mag-unbox muna tayo. Ang init sa totoo lang. Kahit anong oras ngayon. 3:57 na ako nga. Bababa ko to. Para makita yung pinag-deliver. Title nito, Creative Living London. About interior design siya. May papel. Itong papel. Invoice. Pagod ako sa pagbuhat. Ito ang graphic design. Art, mga design inspirations, blah blah blah. Crossover design. Wala akong masasabi about mga art technicalities, history. Like, interested ako sa kanila pero hindi ako yung nakakatanda talaga ng mga details, mga dates, mga specifics about art movement. Wala lang. Building for tomorrow. Ito naman, on the shore, seaside living. Ay, daming bubble wrap ah. Ito walang cover. Pero maganda to, bet. Ito. Concrete, a 7,000-year history. Lofts, new dimension. Medyo gusot to. Hindi siya gusot pero masikip yung pagka-plastic niya. Kaya nag-UUP. Solid states concrete and transition. Diba? Puro concrete. Bet ko kasi yung mga brutalist kineme. Ito naman photography. Wedding photography. Ba't ko pinili yan? Ito, homes away from homes. Modern living. Modern living. Alam mo yun kasi
Minsan 'pag nagde-design ka kasi 'di ba, parang hindi mo alam kung saan magsisimula sa sobrang dami ng styles, ganyan, ganyan. Mga books kasi nakakatulong siya to help you keep grounded. 100 best bathrooms. Ooh, girl. Ay, ito, maganda to. Ay, nilaglag. Graphic Design Translated. Ganda, maganda. Feeling ko maganda. I-enjoy ko itong book na to. Ano to? Ang laki. Ang laki. Wow, graphic design din. Ang laki. European Graphic Design Portfolio. Next time ko na lang siya bubuksan kapag babasa ko na. Ganda nito. Ganda ng packaging. Felt siya. Felt. Ito, maliit. Ito yung free. For 10 pesos kapag na-reach mo yung certain amount of books. May makakabili ka ng 10 pesos na book. Ito pinili ko kasi that time kakapanood ko pa lang ng like, pinanood ko ulit recently yung Crazy Rich Asians. Umorder ako. Ayan. Ito ang pinakamalaki. Anong book ba to? Working. Welcome to the world of design. Work! Yay! Yun lang. Tapos na. Ay, may customer.